Paano nga ba i-unregister yung GCash sa existing device para pwede siyang malipat to another device? By the way, kung first time mo sa channel natin, gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung GCash account kung saan pwede ako mag-login gamit yung biometrics or yung MPIN. Try natin yung sa MPIN na lang. And then from here, kung inilipat ko man to another device, ang gagawin ko is kailangan ko muna siyang i-unregister. Ang best suggestion is i-unregister to sa existing device. Paano gawin yan? Punta lang sa profile, and then merong settings dito, account secure, and then yung current na device or current phone, i-tap nyo lang yan para magpakita yung button ng unregister phone. Tap natin yan, and then yes, unregistered. Malalog out tayo dito. Pero bago yan, mag-selfie muna tayo. Ganun lang kadali mag-unregister sa GCash. Tap natin tong log into GCash. At kung mapapansin nyo, wala nang phone number na nakalagay dito. Kung sakali na gusto na natin siyang ilipat to another phone, i-enter lang ulit yung phone number. Try natin. Tap ko yung next. At kailangan hintayin yung code na ipapadala or yung OTP na ipapadala doon sa GCash phone number mo. Enter ko lang. So, pinaka-importante kapag ililipat na yung GCash account ay nasa sayo pa rin yung phone number o yung SIM card kung saan nakaregister yung GCash account. So, nagkamali tayo. Enter ko lang ulit yung code. Tap ko yung MPIN. At tatanungin tayo kung gusto natin i-register yung phone. Tap natin yung register this phone. Tap ko yung next. And then, mag-selfie lang ulit. Tap natin yung, oops. Nakalagay dito na congratulations, account secure ka na. Punta tayo sa dashboard. Bali, andito yung account ko mismo. Makikita yung sa transactions, maging yung balance ng GCash wallet. Ito yung transaction history. And then, yun na. Nakapag-register na tayo successfully. So, yun yung kagandahan kapag in-unregister mo yung account mo bago ilipat to another phone para hindi na pagdaanan yung proseso ng paghintay pa ng another 4 hours para i-check ng GCash kung pwede bang ma-access yung GCash account na yon doon sa device na currently nilaloginan mo. At kung may tanong kayo na paano yan, wala na akong access doon sa lumang phone kung saan nakalogin yung GCash account. Hindi ko na pwedeng gawin yung account secure na tinatawag or yung pag-unregister ng device katulad ng ginawa natin kanina. Ang maganda dyan is pwede naman kayo mag-login to another device, i-enter nyo lang yung phone number nyo doon at kailangan nyo lang mag-enter or mag-provide ng selfie. At maghintay ng 4 hours para sa additional checking na gagawin ng GCash. Meron kami ginawang hiwalay na tutorial video tungkol dyan. Pwede nyo i-check itong video sa bandang baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!